Magandang araw mga bata. Muli ako nga pala si Teacher Carla at ngayon magsisimula tayong talakayin ang ating Week 3 sa ating Quarter 3 or sa ating ikatlong markahan. Ang ating Quarter 3, Week 3, dito natutukoy ang tungkulin ng bawat miyembro ng komunidad. Ayan. Kung sa ating Week 3 nakilala natin, ang mga kasapi ng komunidad o miyembro ng komunidad at kung saang lugar sila makikita. Kagaya na ng katulad ko, ako ay isang guro. Ako ay yun inyong makikita sa paaralan. Ngayon naman ay pag-aaralan natin kung ano ba ang ginagawa ng iba't ibang miyembro ng komunidad. O yan, magsisimula na tayo. Papakita ni Teacher Carla ang mga larawan at Kilalaan ninyo ba kung sino-sino ba at kung ano ba ang mga tungkulin ng bawat miyembro ng komunidad? Ayan. Ito tayo pa naman. Ayan. Kung makikita nyo, Ayan. Kung makikita nyo na dito sa kahon na may kulay dilaw, Nandyan ang guru, ang unang larawan. Noon, noong wala pang COVID, ganito ang sitwasyon sa loob ng paaralan. Nandyan sa unahan si teacher, maaaring nagsusulat siya sa blackboard o sa pisara. Na, o kaya, katulad ng ginagawa ni teacher, siya ay nagkwekwento at nagtatanong sa mga estudyante. Ang estudyante ay nakaupo sa kanyang harapan, ganan ang madalas nangyayari sa paaralan noong normal pa. Ngayon na may COVID, pansamantalang nag-iba ang sitwasyon sa paralan. Ngayon, ang pumupunta na lamang sa paralan ay ang inyong mga magulang, kagaya na ang ginagawa dito sa pangalawang larawan. Nariyan ang isang guro o teacher. Ngayon, hindi na siya nagtuturo. Ngunit, nagbibigay siya ng module kung saan iyon ang, iyon ang inyong sinasagutan ngayon binibigay ito sa inyong mga magulang. O ayan, nandyan. nandyan sila yung naka-face mask, naka-face shield, may alcohol. Ah, dahil tayo ay nag-iingat ngayon sa panahon ng COVID. O muli, ang guru, silang nagtuturo sa mga bata. Gumagabay at nagbabahagi ng mga kalaman. Ngayon, sa panahon ng COVID, katuwang na natin, mga guru, Katuwang na namin mga guro ang inyong mga magulang sa paggabay sa inyo ngayon na kayo ay nag-aaral sa tahanan. Ang sumunod naman larawan dito sa kahon na may asul ay ang mga doktor at nurse. O dahil magkasama lagi ang doktor at nurse. Ang doktor at nurse, sila ang mga gumagamot at nag-aalaga sa may mga sakit. Ngayon, napakahalaga at importante ng mga guro at ng mga doktor at nurse dahil sila ang pangunahing tumutulong at takbuhan natin ngayon na may panahon ng COVID. Sila ang nag-aalaga at patuloy na nagsasakribisyo at kumakalaban sa sakit na COVID. O kaya dapat tayo magpasalamat sa doktor at sa mga nurse. Next naman ay nandito tayo sa pangalawa o sa ating pangalawang slide. Nandiyan ang dalawang kahon muli sa taas na kahon na violet. ano o. Nandiyan ang mga pulis. Pulis ang nagbabantay sa bayan at nanguhuli ng mga masasamang loob. Sa panahon ngayon, nadami kayo nakikita ang pulis. Sila ang makikita nyo sa bawat kanto. Kasi pinapa sila ang nagpapatahimik o nagbabantay sa bayan sila ay tumutulong din sa ating komunidad para mapigilan ang pagdami ng COVID. Sila ang nag-check ng iba't ibang klase ng tao na halimbawa sa bayan ng Victoria. Makikita nyo kung tawagin ay checkpoint na ando ng mga pulis. Tinitingnan nila o chinecheck nila yung mga papasok para maiwasan ang pagdami ng COVID. O ayan, hindi lang sila lang uhuli ng masamang tao, tumutulong din sila sa pagbantay sa bayan. Yun ang ginagawa ng mga pulis. Ang sumunod naman na larawan, dito sa may kahon na dalawang kahon na kulay, kulay dilaw. Nariyan naman ang mga bumbero. Kung ang bumbero sila ang ating tinatawagan kapag may sunog. Sila ang pumapatay sa apoy kapag may sunog na nagaganap. Makikita niyo ang bumbero. Next naman po, nating slide ay ang, o oh, dito tayo sa taas ulit tumingin, nariyan ang mga magsasaka. Ang mga magsasaka daw po, sila ang nagtatanim ng mga palay upang tayo magkaroon ng bigas at magkaroon ng kanin sa pang-araw-araw. O ang magsasaka, importante din ang kanilang parte sa ating komunidad. Napakahalaga ng parte ng mga magsasaka sa ating komunidad. Hindi man sila nagtatrabaho sa loob ng mga gusali, kanila namang ibinibigay ang kanilang nakas at pawis sa pag maka makagawa laang, makapagtanim laang ng mga palit, magkaroon tayo ng bigas na makakain sa pangaraw-araw. Ang sumunod naman dito sa baba, ayan, sa kahon ng pula, nariyan ang mga mangisda, sila ang umuhuli ng isda na ating kinakain, maaari nila itong dalhin sa palengke upang may benta. Next naman po na larawan, nariyan ang mga dentista, sila ang gumagamot, ayan, sa larawan na kahon, ng kahon na asul. Dentista, silang gumagamot ng ating ngipin. Binubunot nila at ang mga sirang ngipin. Sa baba naman, nakahon na kulay dilaw, nariyan ang mga mananahi. Nakikita nyo, ayan, ang mananahi, hindi lang babae, may lalaki. Ang mananahi ang gumagawa ng iba't ibang uri ng kasuotan o damit natin ngayon. Kung walang mananahi, wala tayong may susuot. Next naman po ay ang mga Karpintero, mahalaga din ang kanilang tungkulin sa ating buhay. Ang karpintero, sila ang nagkukumpuni ng mga gamit. Isa din sila sa gumagawa ng bahay. Ganyan din sa iba ba naman, makikita niyo ang mga panadero. Ayan, sa kulay dilaw na kahon. Nariyan sila na gumagawa ng tinapay na ating kinakain. Ang mga panadero, makikita sila sa loob ng bakery. Next naman, o, ayan. Dahil nakilala nyo na ang iba't ibang uri ng kasapi ng komunidad, sasagutan natin ang inyong module o gagabayan ko kayo sa pagsagot nyo sa inyong module with 3. Kung kayo nakapagsagot na, tingnan nyo po kung tama ang pagsasagot nyo. Kung hindi pa kayo nakakapagsagot o gawin yung gabayan, kung an gawin yung gabay, gabay itong sasabihin ni Teacher Carla. Itong larawan ito ay makikita nyo sa inyong module. Nakalagay dito, tungkulin ng mga kasapi ng komunidad, Isulat ang mga letra na bumubuo sa pangalan ng mga kasapi ng komunidad ayon sa ipinakikitang larawan. Lalagyan niyo po muna ng pangalan sa taas. So, Hospital. Sino daw po makikita ba sa hospital? Nandiyan sa may loob ng ulap ang kasagutan. Piliin na nito yung magsasaka, doktor, mangingisdaba, guro o polis. Next naman, sa police station, sinong makikita? Oh, hanapin ang sagot doon sa loob ng ulap. Isulat doon. Kompletohin ng salita. Ang sumunod naman ay paaralan. Sino ba daw po makikita natin sa paaralan? Magsasaka ba? Doktor, manghisda, guru o pulis? Susunod naman natin ay eto dagat ba to? Dagat. Sinong makikita natin sa karagatan? Doktor, pulis, guru, manghisda o magsasaka? Piliin doon sa loob ng ulap. Next naman ay mga palay. Sino daw bang nagtatanim ng mga palay? Doktor ba, Guru? magsasaka puli sa mangingisda? Hanapin sa loob ng kahon ang tamang sagot. Next naman po natin ay, oh yan. Tungkulin ng mga kasapi ng komunidad. Pagugnayin ng darawan sa hanay A na may kaugnayan sa kasapi ng komunidad sa hanay B. O, oh, huwag kakalimutan ng pangalan sa taas. Nakikita niyo po yung blue-red. No, huwag kalilimutan lagyan ng pangalan sa taas. Sa hali may gunting at may suklay. Sino bang gumagamit ng gunting at suklay? O, oh, yan. Panadero ba? Barbero? Driver? O, oh, nagtitinda ng mga gulay at mga tinapal. Ah, at mga prutas. Gulay at prutas. Sino daw bang nag- Gumagamit ng gunting tsaka sukray. Next naman ay tinapay. Sinong gumagawa ng tinapay? Panadero ba? Barbero? Driver? O nagbebenta ng, nagtitinda ng gulay at prutas? Nariyan ng gulay at prutas. Prutas. Sino daw po bang nagbebenta ng prutas? Panadero? Barbero? Driver? O yung tindera? Next naman, jeep. Sinong gumagamit ng jeep? Panadero ba? Barbero? Driver? O tindera. Gamit ang inyong lapis. Pagduktungin o iugnay kung sino ba ang mga kasapi ng komunidad na gumagamit ng mga, la ng mga nasa larawan ng Hanay A. A. Yeah. Next, sa um, malarawan, makikita nyo pa rin ito sa inyong module. Tungkulin ng mga kasapi ng komunidad. Huwag kakalimutan ang pangalan sa unahan. Kulayan ng pula o nag, nais na kulay ang hugis puso kung ang pahayag ay tama ayon sa tungkulin ng kasapi ng komunidad. O, oh, pwedeng, kulang, pwedeng pula ang ikulay sa loob ng puso. Pwede din naman kung anong gusto niyong kulay. Number one, ang karpinterong gumagawa ng bahay at iba pang mga gamit dito. Tama ba yan kung tama kulay puso? Number two, ang dentista nagtatanim ng mga gulay at prutas sa sakahan. Tama ba yun? Kulayan ng puso. Kung tama, kung hindi, huwag ko kulayan. Number three, ang tinderang nagtitinda sa palengket sa mga tindahan. Kung tama, kulayan ang puso. Kung hindi tama, huwag kukulayan ang puso. Number four, ang guru ang nagtuturo sa mga mag-aaral sa paranan. Tama ba yon o mali? Kung tama, kulayan ang puso. Kung mali, huwag kulayan ang puso. Next naman ay ang pulis ang gumagamot sa mga may sakit sa ospital. Kulayan ang puso kung tama at kung hindi, huwag ko kulayan. Next naman natin pag-aaralan. O yan, bilang bata, o kayo, o kunyari ako'y bata, kunyari sasabihin nyo sa sarili nyo, ako bilang kasapi ng komunidad. Teacher, paano po ako tutulong? Bata pa po ako. Hindi pa po ako pwedeng manggamot. Hindi pa po ako pwedeng mag bunot ng ngipin ng iba kasi bata pa ako. Anong gagawin ko bilang kasapi ako ng komunidad? O syempre, lahat ng tao ay kasapi ng komunidad. May kanya-kanya tayong pwedeng gawin sa komunidad kung hindi man tayo isang guru, kung hindi man tayo isang doktor, kung, kung hindi man tayo katulad ng mga nabanggit ni Ma'am kanina, meron pa rin tayo parte bilang kasapi ng komunidad at maaari nating gawin sa loob ng komunidad, yung pwede nating itulong sa komunidad. Sa komunidad. O halimbawa, dito sa asal na kahon, nandiyan ang bata. O halimbawa, bata ka, nakakita ka ng kalat, pusin mo din ang kalat. Bakit? Tumutulong ka para gumanda ang inyong komunidad, para malinis ang inyong komunidad, ang inyong pamayanan. O next naman ay sa kahon na kulay puti. Nariyan ang pagtatapon ng basura sa tamang basurahan. O, tumutulong ka sa pagiging malinis ng inyong pamayanan. Ganyan din na ha? sa so, halimbawa. Magtutulungan kayong magtanim sa tabi ng bahay nyo. O yan. tumutulong kayo para maging maganda ang inyong komunidad. O, sama-samang naglilinis, nagwawalis. Maaari kayong tumulong sa mga simpleng paraan. Kagaya na ng paglilinis, pagtulong sa kapwa, yun ay isang malaki na aga, malaking na rin, malaking na gawain bilang isang kasapi ng komunidad. Komunidad. Kaya tandaan, kahit tayo bata, meron pa rin tayong maaaring maituro o maitulong sa ating komunidad. Kung tayo man ay bata, kung hindi pa tayo teacher, Bawa ako. May bata akong kapatid. O pwede mong turuan ng inyong batang kapatid. O na nakakatulong ka pa ni, Nakakatulong ka pa Hindi lang isang kasapi na komunidad. O ayan. Narito. Itong larawan na ito, makikita niyo po sa inyong module. Pahina ito na nagmula sa inyong module. Ako ay kasapi ng komunidad. O, lagyan ng pangalan sa unahan. Kulayan ng larawan na nagpapakita na mabuting gawain ng isang batang kasapi ng komunidad. O, itong dalawang bata, o syempre, pag maglilinis kayo, tama ang nasa larawan. Dapat nakagamit ng face mask, lalo na sa panahon ngayon na may COVID. Huwag alisin ang face mask kahit nasa may malapit lang ng bahay kayo, sa tabi ng bahay nyo, sa, so, oh, maggamit ng face mask at kahit na hindi din kayo pwedeng lumabas ng bakuran nyo. Hanggang bakuran lang kayo, hanggang dun lang sa area ng bahay dahil kayo ay bata pa. Bawal pa kayong lumabas. O, oh, sila. Naglilinis sila. Naka-face mask. Very good. Naglilinis, nagwawali. So, tinatapon sa may bas tamang tapunan ng basura. Ay, itong larawan na kabila naman. Nagtatapon ng lata, sinisirang mga halaman. Alin ba dyan ang tamang gawain ng isang batang kasapi ng komunidad? Kukulayan nyo ngayon. Ano? Itong dalawang bata ba sa pangalawa o itong una na larawan ng mga bata? Ang sumunod naman ay gumuhit ng larawan na nagpapakita ng iyong gawain bilang kasapi ng komunidad. Magkwento tungkol sa karanasan ito. O, oh, dahil hindi nyo kasama si teacher, pwede nyo i Pwede nyo ikwento sa inyong magulang kung sino mang katabi nyo ngayon. O ngayon, dito sa kahon, guguhit kayo. Halimbawa, gusto nyo maging isang mabuting bata, magtutulong kayo magwalis sa loob ng bahay. no sasabihin nyo sa nanay nyo, Nay, gusto ko kasing tumulong sa kapwa. Gusto ko maging malinis ang ating kapaligiran. O, yun ang isang gawain ng isang mabuting batang kasabi ng komunidad. Ayan, dito na nagtatapos ang ating talakayan. Naway, no nadagdagan ko ang inyong kaalaman hanggang sa muli nating pagkikita at hanggang sa muli nating talakayan sa susunod na linggo. Paalam!